Welcome back mga kapuso! Nagtanaw gihapon kamo sa GMA Regional TV Live. And this morning, atong paminaw ng bag-ong kanta nga halad ka nato sa Kapuso Singer o The Clash alumnus nga mamahimo nang mapaminaw sa bisan asang music downloading app. Usa ato kining sayran pinaagi sa atong interview ni Jennifer Maravilla. Let's watch this. Update your GMA music playlist mga kapuso, kaya tuna kita'y angayang idungag nga kanta. Kini ang bagong single nga dalit ni Kapuso Singer o The Clash alumnus Jennifer Maravilla. Kini ang Alimuom. Title pa lang sa kanta, siguradong nagpakita na kini sa atong pagka-Pinoy. Mamahimo nang ma-download o mapaminaw kini sa tanang music downloading app. Unsa kay mensahe sa maong kanta, kana ang dungat ang sayran this morning. Maayong buntag Jennifer at welcome to GMA Regional TV Live. Maayong buntag po sa inyong lahat. And of course, maupay nga aga po sa ating lahat. Again, this is Jennifer Maravilla po. Nako, sobrang excited po ako to share this morning with everyone. Good morning, good morning! Jennifer, para pampabuena sa umaga, kindly sing your favorite song para sa ating mga kapuso viewers. Nako, syempre po mga kapuso, ang aking pong current favorite talaga na kanta ay walang iba kundi ang aking first ever single under GMA playlist. So ito nga po ay Alimuom. At ito po ay kakantahin ko ngayong umaga para sa inyong lahat. So here's a short sample po ng aking kanta. I hope you guys enjoy this. Okay. Tandang-tanda ko pa unang beses na nakita, suot mo ay pula, singtingkan ng kasuotan, ang sigla ng kalooban, di inaasahan na ganun ka rin pala. Dahan-dahang bumatak na parang binalak sa pagbuhos ng ulan, mga puso'y hinatak ni tadhana. Thank you for that song, Jennifer. With that amazing voice, can you share to us your morning routine? Paano mo inaalagaan yung boses mo? Ako po personally, talagang minamake sure ko lang na kompleto lagi yung tulog ko. Kasi parang yun po talaga yung pinaka-best way talaga para makarecover talaga yung vocals namin eh. So tulog po talaga. Jennifer, paano binago ng The Clash ang singing career mo? Spring was never waiting for us, dear. It ran one step ahead as we followed in the dance. Of course naman, I think alam naman na talaga ng lahat yung naging viral ko talaga during my season, di ba? So, I think now talaga, since mas natatry ko na, nai-experience ko na first hand kung paano talaga yung nature talaga ng trabaho. So, ngayon talaga, ang priority ko talaga is to take good care of my voice. Kasi, dati talaga during the competition, syempre talaga, pag nasa competition ka, your priority is to showcase talaga whatever you have and whatever yung talagang pinakamakakaya mo talaga habang nasa contest ka. But now talaga, parang I think, ang mas priority ko talaga is yung makapagtagal, yung longevity talaga ng vocals ko. Yung mas maalagaan ko talaga siya na kahit siguro 50 years old na ako, makakantahan ko pa rin kayo ng ganitong range. And speaking of bago, you have a new single na may napaka-interesting na title. What is this all about? Isa po ito sa mga songs na ipinarinig sa akin ng playlist, inipresent sa akin kung gusto ko bang, kumbaga, kantahin at gawing single, ganon. Ang naging say ko lang po sa song na to talaga is yung kanyang feel, yung kanyang arrangement, pero yung kwento niya talaga, yung puso po nung song, yung title nito is talagang, of course, created by isa sa napakagaling namin talagang composer na si Miss Anne Figueroa. So ito po talaga ay kanyang creation. Unang-unang beses po, siguro mga unang beses ko siya napapakinggan. Ang ganda nung line na pagkatapos ng ulan ay may alimuom because it represents hope para sa akin. But now I think one of
also the most powerful line in the song is yung pagyapos nitong sakit, pagyapos nitong sakit, ay heal. Because parang I came to realize na oo nga, no, we will only heal once we recognize talaga na there's something wrong. And with that, kindly invite all our kapuso kung saan nila pwedeng mapakinggan at ma-download ang bago mong song. Okay, yes po mga kapuso. Again, maayong buntag po sa inyong lahat. Ang aking pong song na Alimuom is now available on all digital platforms. And ako, pwede nyo rin po itong i-request sa ating Barangay FM station. Ayan, Miss Cecil. So hopefully talaga, mapakinggan nyo po, mapanood nyo rin. Isa rin po sa aming pinaghirapan yung music video po nitong song ko na Alimuom. Hopefully, let's continue lang to spread positivity and good vibes always and always. Dahil totoo po yan. Babalik po ito sa ating lahat, siksik, diglig at umaapaw. Ayan, thank you, Miss Cecil! Thank you as well, Jennifer. Dagang salamat. Have a great day.